Karon. Kanang iglesia ng Dios nga naa sa Biblia, mao na ang Peres. Wala ka Peres. O yun ka nga, sumala sinong gigingan, giparehistro niya 1922 sakto. Paresto niya. Oh, 1922. Oo. Ulon ko na. okay, parehistro. Oh. So, o yun ka karon kasi Peres ay mong fixer. Sa tasir. Kaya nagparehistro siya og butang og institusyon na dili iya. Oh, Balaod pala ko na. ay awa ko nung nagbalaod ba? Balaod ako na. Ang ako pangutana, Oh. uyon ka karon, Oh. na kining maong kang Peres, Oh. kay iya ka magkiperehistro ka ng maong pundo ka, Oh. uyon ka nga nagparehistro siya butang og institusyon na dili iya. Sa diliya. Ay iya to. Dili, kaya itong balaod. Sa balaod na Ay, ito na. Aminaw ka. Sa balaod na ito na siya. Ah, Kailangan nga paristo ka sa atong balaod. Ah. Kaya mga manalimang ni Kristo. Ang sa Diyos, kay sa Diyos. Kang sisal ka sisal. Ah. Wala magsunod. kini Oh. kang Peres kang nga diha kita sa Soriano, kang kinsa man na sa Dios o kasisan? Ka Diyos. Sa Dios. Oh. Ano gihatag mas gobyerno? Ayaw yung bunyo. Ano yung paristo? Mabasa man. Mabasa. Ay, sa lagi. Onsang Ulit. sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, Oh. na ang iglesia nga iya sa Dios ihatag ni Cesar. Yata ni sisal. Oh. Si Kristo, suldiana. O sitas. Kung si Kristo, ang sa Diyos, pinuntahan mo siya. Wala ko supa ka na. Ang sa Dios, ang Bahal Cesar, mo ang Cesar. Oh. Karon, ang problema anak karon, kaya ang inyong pundo, kasumala pa rin mo iya sa Dios, ihatag ninyo ang Cesar. Iparehistro mo ninyo. Ano mo gatag ni Cesar? Nala siya mo kung kung naghihatag ni Di- Cesar. di- di- Ang paristo imong na bahin, ninyo, no? dili mo nalisto. Yung Wala, bahin, sa lagi. dili ang Iglesia naghihatag ni Cesar. Wa ba niingon si tawag ng Kristo nga, ang bahin ng Cesar, ang bahin sa dili man ang O gani. Ang akong pangutana, simple. Mamo na ilang. Onsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga kanang maong gitawag o iya sa Dios, ihatag ang Cesar. Wala man ay sabi. Wala gihatag. Dili ang Iglesia ihatag. Ang imong kibali, kung ano ba, abuloy ni mo. Dili man ako matabang isip ng buloy. Ang institusyon ba? Katong giparehistro ba? Kristo. Dili man to abuloy. Katong giparehistro, di man to abuloy. Oh. Tarong sabot ba? Kasi si Cesar, gobyerno mo nga Ay, ang gobyerno lagi. Gobyerno na sa Kasabot ko. So, So, babasa mo na ko. directly speaking, Oh. Ingo si Kristo, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos, Oh. ang sa gobyerno, Yes, ang iya sa gobyerno. Oh. Karon, Oh. o yun ka nga, ang paghatag ka po sa iya sa gitawag mo sa gobyerno, o yun ka, usa sa pamaagi nila ka nang ipasubject ang imong kagalingon sa gobyerno. Okay. Karon, Oh. kay imo mo ipasubject ang imong kagalingon sa pangasa ng gobyerno, o yun ka nga, usa sa mga mando sa gobyerno, kanang pagparisto sa mga pundo at ilanom sa balaod sa gobyerno. Oh. Karon, kay ilanom man sa balaod sa gobyerno, so o yun na karon sa pagparisto ni Perez, dito sa gobyerno, o yun ka nga ipasubject ni Perez ang maong institusyon dito sa gobyerno. Oh yun. Kay o yun na karon, so o yun na karon kanang imo, bigyan na bilin na iya sa Diyos. Ano yung... Salamat! Basaon na ko! Basaon na ko! Ha? Ipit! Basaon na ko! Ipit! Basaon na ko! Ipit! Basaon na ko! Ay, wala no, hindi mo mabasa. Babasa mo lang si Tama, hindi ko mo mabasa, hindi ko mabasa. Nengo si Pedro, Apostol Pedro. Mag-ulod ka mo sa mga alitutunan ng tao. Basaon na ko! O yun naman ka, next Oh. question. Next Oh, question. yun. Sa pagparehistro ni Perez, Sino ni ba? Soriano, Oh. sa Security and Exchange Commission, sumala sa balaod sa Pilipinas, kaya imo kami ng ginapabugos, na balaod yun sa Pilipinas, Balaod. kay mo kami nagkasulti sa balaod. Oh. So, o yun ka, kung unsa na natin sa balaod, husto o tama ka to. Gusto. Husto. Gusto. Kay kung unsa gusto sa balaod, nga husto o tama, iya ka na sa Diyos. Iya ka ba sa Diyos? Iya ka na sa Diyos. Oh. Sumala sa balaod sa gobyerno, ang nagparehistro mo ang responsableng pundador o magtutukod sa institusyon nga iya giparehistro. Husto po ni. Gusto. So, ay nakaroon ka rin, imong puno pili iya sa Diyos kundi iya ni Perez ni Soriano. Iya sa Diyos. Iya sa Diyos. Oh. Ipit! Iya sa Diyos. Ipit gihapon! Anong butang iya sa Diyos? Iba, di ba ako nung iya pa sa basta ng butang iya sa Diyos? No. I am referring to the institution. Oh, institusyon. Ayaw. Oh, basahin ko. Go! Ang problema naman, di ka Naagabay Basahin dokumento. ko. Kamiya. Naagabay dokumento nga nagpamatuod o naghatag explicit declaration nga kanang maong gitawag o giparehistro ni Perez ni Abtong 1922 o kanang giparehistro ni Soriano ni Abtong 1980. Kitagaan sila sa Diyos o katungod ni iparehistro kini. Tika sa Diyos. Si tagaan. Sitas. Si tagaan, bro. Sitas. Despite City sa unang Pedro. Sige daw. Despite City ha, kasama ko. Salamat sa Montana. Sugay. Sige.
Pino ka sa kaya na ba? Kaya edad mo nito? Brad, kanang napakagrado na yung mga tipara ba? Kasi si Tas? 3.27 sa Ono Pedro? Okay? 3. Wala 3 mo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.